A Guerrilla Podcast Syndicate production. Zoomasampalataya with Papa King. Zoomasampalataya is a podcast about Christianity, specifically the Catholic faith. It aims to break down and discuss faith matters in a very light manner, which targets the ordinary Filipino household Catholic through kwentuhan mode of discussion with guests. Zoomasampalataya with Papa Isa na King. naman pong magandang araw sa inyong lahat. At nandito na naman po tayo sa Zoomasampalataya. Tulad po nung nakaraang linggo, wala po tayong panauhin ngayon, kundi magkakaroon po tayo ng Turo Series ngayong linggong ito. At ang pagmimilayan po natin ng Ebanghelyo po ngayong linggo na to, ayon sa Gospel according to St. Matthew. Basahin muna po natin bago natin pagnilayan. The Gospel according to St. Matthew. Jesus again in reply spoke to the chief priests and elders of the people in parables, saying, "The kingdom of heaven may be likened to a king who gave a wedding feast for his son. He dispatched his servants to summon the invited guests to the feast, but they refused to come. A second time, he sent other servants, saying, 'Tell those invited, behold, I have prepared my banquet. My calves and my fattened cattle are killed, and everything is ready. Come to the feast.' Some ignored the invitation and went away, one to his farm, another to his business. The rest laid hold of his servants, mistreated them, and killed them. The king was enraged and sent his troops, destroyed those murderers, and burned their city. Then he said to his servants, 'The feast is ready, but those who were invited were not worthy to come. Go out, therefore, into the main roads, and invite to the feast whomever you find.' The servants went out into the streets and gathered all they found, bad and good alike, and the hall was filled with guests. But when the king came in to meet the guests, he saw a man there not dressed in a wedding garment. The king said to him, 'My friend, how is it that you came in here without a wedding garment?' But he was reduced to silence. Then the king said to his attendants, 'Bind his hands and feet and cast him into the darkness outside, where there will be wailing and grinding of teeth. Many are invited, but few are chosen.'" Yan po ang ebanghelyo natin ngayong linggong ito. At meron po akong napiling 3 punto para pagnilayan. So you want to start a podcast? Or perhaps you've already started one, but you're still unclear on how you can actually make this podcasting work. No worries. That's why we're here for you. We are Guerrilla Podcast Syndicate, powered by Kangaroo Fern Media Lab. Join our network. Contact us at info@kangaroofern.com because we're stronger together. Una, maging bukas sa imbitasyon ng Diyos. Tulad po ng mga estudyante ko, no? Sinasabi ko po lagi, ang Diyos nariyan. Ang Diyos laging nag-iimbita, nag-aanyaya sa atin. Ang Diyos ang unang nagmamahal. It is always God who is the first one who offers the friendship. Dapat maging bukas lamang ang ating puso, ang ating isip, para tanggapin yung pakikipagkaibigan. Di ba tuwing may makikipagkilala sa atin, laging dapat bukas lang tayo sa pagkakaibigan. Okay? At doon natin mas makikilala yung tao kung meron tayong gustong taong magpakilala. Di ba? Ganun din ang Diyos. Laging siya yung nauunang mag-offer ng pakikipagkaibigan sa atin. At tayo bilang mga taong tumutugon, dapat maging handa lang tayo, maging bukas ang ating puso at isip
sa imbitasyon lagi ng Diyos. Kasi siya lagi nandiyan. Okay? Pangalawa, maging marapat sa kanyang pagmamahal. Tulad nung nabanggit dun sa parable, maraming inimbitahan dun sa wedding feast. Maging marapat ka pag inimbitahan. Halimbawa, yun nga sa, balikan natin yung parable, no? Kasal. Di ba dapat ang suot mo ay at least decente man lang, di ba? Hindi ka pupuntang naka-short, naka-jersey, di ba? Galing sa basketball. Dapat iaayon mo yung iyong kasuotan at iyong disposisyon dun sa iyong pupuntahan. Ganun din ang Diyos. Pag nag-anyaya siya, dapat maging marapat tayo sa kanyang pag-aanyaya, maging marapat tayo sa kanyang pagmamahal. Andyan lagi siya, iniimbitahan tayo, inaanyayahan tayo. Gawin nating marapat ang ating mga sarili, tanggapin ang kanyang pagmamahal. At panghuli, maging handa sa kanyang kaharian. Marahil yun ang sinasabi ng ebanghelyo natin. Marami tayong makikita nitong 2020 na mga pumanaw ng tao. Hindi natin inaasahan yung mga iba. Pero yun ang mensahe sa atin ng Panginoon. Maging handa tayo lang. Dahil hindi natin alam kung kailan tayo tatawagin sa kanyang kaharian. Ang tanong, handa ba tayo umarap sa Diyos pagdating ng panahon na yun? We are Independent Podcast Network. We are Guerrilla Podcast Syndicate. Would you like to hear your brand while supporting quality podcasts? Contact us now at advertise@guerrillapodcastsyndicate.com. Diba? Ganun naman, di ba? Pag may exam tayo, handa ba tayong i-take yung exam na yun? Mag-aral tayo. Di ba? Handa ba tayo na umarap, let's say, bilang guro? At bilang guro, naghahanda kami, di ba? Na humarap sa mga estudyante sa loob ng silid-aralan. Hindi ka haharap sa mga estudyante mo na hindi ka handa. Dahil they only deserve the best from you. Ganun din sa Diyos. He only deserves the best from us. Kahit makasalanan tayo, kahit hindi tayo marapat, gawin natin yung parte natin. Dahil siya, nandyan lang. Ino-offer yung pagmamahal niya. Ino-offer yung kanyang pagkakaibigan. Dapat tayo maging handa at maging marapat sa inakali ng Panginoon. Hindi natin alam kung kailan tayo aabutan, no? Ng pagharap natin sa Diyos. So, dapat maging marapat tayo. Katulad dun sa parable, no? Dapat pag pumunta ka dun sa kasal, dapat kaaya-aya ang iyong kasuotan, bagay ang iyong kasuotan. Pag tayo ba napunta na face to face with God, tanungin natin yung sarili natin. Ginawa ko ba ang lahat dito sa mundo ito, sa buhay kong ito, para maging marapat umarap sa aking Panginoon? Dapat, sagot natin ng oo yun pag naharap na natin. Kung dumating na tayo, maging handa tayo. Anytime, maaari na tayo. So ngayon, ay inaanyayahan ko kayo, mga kapatid, upang sa isang panalangin para tapusin itong pagninilay na pangalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Like what you hear so far? Make sure you never miss an episode by clicking on the subscribe button now. This podcast is possible by listeners like you. Thank you for your support. Now back to the show. Kapag mahal na Diyos, maraming salamat sa iyong pagmamahal na binibigay sa amin. Tulungan mo po kaming maging handa, maging marapat na humarap sa iyo. Tulungan mo po kaming iwasan ng tukso at kasalanan na humaharap sa pagiging mabuti naming mga tao. Tulungan niyo po kaming sundin lagi ang loob ninyo araw-araw. Hindi ang kalooban namin, kundi lagi sundin ang loob ninyo sa araw-araw na ito. Itinataas natin sa iyo, Panginoon, ang mga kababayan namin at ang mga tao sa buong mundo na naapektuhan itong krisis na ito.
Naway matapos na ito at umaasa kami na sa iyong kapangyarihan ay putok sa inyo itong krisis na nangyayari dito sa atin. Inihiling namin lahat ito sa pangalan ni Kristo na aming Panginoon kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa Zoomasampalataya. At sa mga susunod na linggo, magsasama-sama tayo, magninilay-nilay tayo, at kung meron tayong makakasamang panaguhin, ay magbabahagi ng ating panaguhin ng karanasan at pagninilay para mapalalim pa ang ating pananampalataya dahil kaya sabi ko nga sa inyo, no? Ay katanungan kayo at agam-agam sa pananampalataya. Samahan nyo kami dito sa Zoomasampalataya. God bless po sa inyo. Thank you for listening. Make sure to visit our website at www.guerrillapodcastsyndicate.com where you can subscribe to the show in Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Stitcher, or via RSS, so you'll never miss a show. While you're at it, if you found value in this show, rate and review this podcast and share it with your friends. You can also join the conversation with Guerrillas RV on Facebook, Twitter, and Instagram. Please consider on making a donation to help us keep making the podcast you love. If you have any questions, feel free to reach out to us. A Guerrilla Podcast Syndicate production.